ma'am. Guys. Good morning, my girl. Hi, Karen. Shout out. How are you today? How are you today? I'm good. And my sweet corn and white corn in the market market ng Novaliches, Quezon. Thank you so much, my friend, for visiting my lab. Nandun naman, mais na. Good job. Thank you so much, my friend. I appreciate you. Thank you for seeing my life. Thank you so much. Thank you to you. Guys, please connect. Friend from China. From China. Karen. Hi, Sharao. Hana. Hello, Hana. Nagulap Sharao sa Hey, Bonsoy. Again na pala si B-Boy. For viewers at 3 thumbs up. Thank you so much, guys. Hi, Grace. Thank you, Sing. Bye. Ba't nakamute siya? Hindi kasi ako nakaano kanina. May pinuntahan ako. Tinignan ko yung isa kong paninda. Punta ako kanina ng palengke, bayan. Pero di ako nakapunta dyan banda. Ano rin ako nagbukas na mga 6:30 na yata. Baka maaga po kayo pumunta. Mamahana. Thank you, Mamahana. May kausap na isa. Kausap na siya sa safety. Okay. Hi, Sap. Sapar. Hello, my friend. Welcome to my life. Good morning. Good morning to you. How are you, my friend? Sapar. Sap. Hi, shout out. Musafar. Shout out sa'yo. Welcome to my life. Please connect my friend Karen from China. Vegetable market. Yup, vegetable and my business. Sweet corn and white corn and this is ribs from Philippines. Fruits, yeah. It's a fruit. It's ribs only. So sweet and seedless. Oy, Rodante. Di Castro, shout out. Tagalog ka. Rodante, Di Castro, shout out sa'yo. John Ray Gabia TV, shout out. Grip shop. May visitor, visitor is from Sopap. So, Musafar. Where are you from, my friend? Jomri, thank you so much, my friend. Rodante Di Castro, shout out sa'yo. Kumusta? Di Castro to parang kamag-anak ka rin mong to Kamag-anak ka rin Bob? Paring Bob? Di Castro Rodante Di Castro. Rodante Di Castro. Saan po yan? Sa Pampanga? Hindi po.
Novaliches, Quezon City, may Sir Rodante Di Castro. Ay, salamat po sa 8 viewers at 7 thumbs up. Shoutout po sa inyo. Sige po. Taga saan po kayo, Sir Rodante Di Castro? Hindi ka na ng mais ko. Mura lang, oh. August 1 kilo. 160 only, my friend. Musafar Port. 160 kilo fra 1 kilo. 160 only. I'll give you 1 kilo and send my hi Papa Job, baby, shout out. Guys, Papa Job from Okay, my friend. Thank you so much, Musafar Por. Thank you so much for asking how much my grips. It's my kumpare. Ano ba English ng kumpare? My honor ng grips. Aray ka. Support each other. Thank you so much, my friend. Support me also. Thank you. I support you. Thank you so much for visiting my life. Thank you so much. Welcome to the Philippines. Sa Parbor, thank you for kindness. Mameta, hello, good morning. Saan lugar po yun? Saan po, Mameta? Mameta from Novaliches, Quezon City po. Namista. Ay, namaste. Namaste. What's the meaning of namaste? Musafar Power. What is the meaning of namaste or from English language? Mameta, welcome to the Philippines. Kumusta po kayo? I give you moderator. Sa main channel. No. Main channel, guys. Hindi ako nagdidikit pag main channel, guys. Pasensya na. Namaste. Hello. Namaste, hello. Hindi, malayo. Baliktang mo. Thank you so much, my friend. Musafar Por. Hirap. Tandaan na, sir. 100 only. Nabili ka na. Ano tintin nyo po? Mais po. Mais sweet corn at lagkitan. Puti. 80 kilo ng dilaw. Yung puti po, Mameta, 100. Mahal na mais ngayon. Hindi kasi tagulan. Summer yung mababa. So viewers, share out. At 10 thumbs up. $100 per piece? No. Per kilo po. 100 ang kilo ng puti. 1 kilo, 100. Yung dilaw, 80 kilo. Reviewer, shout out. Namaste. Hi, six viewers. Shout out po.
Tumal. Isang linggo ng matumal. Straight back. Hi, Sir Sunny Sense Official. Oh, Sir Sunny Sense Official. Thumbs up done. Thank you so much. 1 kilo, how many pieces po? Pag yung puti po ay pito or anim, mga ganun. Depende sa laki, ma'am, mameta. Mameta, may galap shoutout po. Sabi ni Sir Sunny Sen TV. Thank you so much, guys. Sir Sunny Sen TV, thank you so much po. Salamat sa support. Maraming thank you. Salamat po sa suporta mo sa akin. At salamat sa mga comment ko doon sa aking sa aking in-upload na challenge accepted. Kahit hindi tayo kasali doon, lang, for the views. Ay, mura po pala. Tama lang po, pero yung iba namamahalan pa rin sa 100. Pero ang puhunan kasi ng puti po, ito per piraso, 15 ang isa. Ay pumapatak lang ito minsan ng pag 100, pumapatak na ng 20, 24, ganyan, 26. Depende sa malak. May bonsai mix, medyo lang siya raw. Nandiyan lang naka-vigilance isa kay Grace. Siya raw. Mais ko lang, panat-panat na. Dami mais ko, panat-panat na. Aray ko, panat. Dito sa Japan, 80 pesos per piece. Oh, mahal naman. Mameta ta. Hi, Ma'am Shipping. Thank you so much. Unpin muna kita, Karen. Wala ka na dyan eh. Ma'am Shi, I pin for you. Pin po kita. Ma'am Shipping. Thank you so much, Ma'am Shipping. Guys, yung si Ma'am Shipping Kitchen from Philippines. Thank you, Mami, sa suporta. Nakapin po ta. Okay. Nakapin ka na, Mami. Mura na yan. Mura na yan. Kung gusto mong kumain, opo, tama po kayo. Tama kayo, Mamita. Kasi yung iba kasi ayaw. Ayaw kumain. Kumamana. Pero pag ano naman po, pag may maulan, napakabili ng mais. Grabe. Paray, balik lang ako. Dami kasi naka-live. Promise, balik ako. Walang problema po, Sir Sunny Sen TV. Official. Thank you so much po. Salamat sa panonood ko sa akin mga vlog. May vlog na naman ako i-upload na. Nandun ka na naman. Hindi ka na mawawala sa aking vlog. Sir Sunny Sen TV Official. Lagi kita i-shout out. Thank you so much sa pagbisita mo lagi sa aking munting channel. 7 viewers at 13 thumbs up. Lagi ka ng i-upload mo. Mayroon pa ako i-upload na isa eh. Baka bukas ko may upload yun. Pero nandun yung pangalan mo. Lagi ikaw na una. Sir Sunny Sen TV Official at Sir Robert Pagalaron at Bertsky. Lahat ng sword. Hey, Samok TV, hello. Kumusta Samok TV? Kumusta ang adlaw niya? Tamsak po host mo pa nga aga. Mo pa gabay mo na aga. Kumusta man? Guys, please connect Ma'am Shi Bing Kitchen. Napaka-supportive po niyan, mga kawaray, napaka-supportive ni Ma'am Shi. Ano ba ang content ng vlog mo? Mameta, dito po sa pagtitinda ko ng sa vendor po. For vendor only. Dito lang sa area na to. Ginagawa ko, parang raw vlog ba? Okay lang naman po. Thank you so much, TV. Ang content ko po dito, yung mga paninda ko. Kung paninda ko, kung ano ititinda ko, yun ang inaano natin. Minsan, tumutulong tayo, nagcha-charity vlog po ako, Mameta. Ay, sa mata, daka-preach, taraw. Pakiulit nga po
kitchen. Akala ko food vlogs, hindi po. Ano po, vendors po. So only dito lang sa market ng Dumalay Street. Ano lang, minsan nagbibigay ng libre, palibre pag mayroon akong bisita rito sa aking YouTube. Nagbibigay ng minsan pinapakyaw ang aking paninda. Yun, pinamimigay ko sa ating mga tao rito na mga senior, minsan mga kaibigan natin, sa ating mga sa gilid-gilid. Samantha, shout out. Ay, Samok TV, thank you so much. Kung may nag-aagahay mo. Ma'am Shi, thank you po. Big love shoutout po sa lahat. Yahoo! Wala nang bimili kasi. My pleasure host. Thank you, Ma'am Shi. Salamat po sa pagpasyal. Baka may pupuntahan po kayo. Walang anuman po. Kahit magpunta kayo sa maupay ang panahon niya na. Oo, maupay. Kaso dire haan mo maupay pang nagmamayos kami kay damo. Lubot naman na akong mais na paninda. Kulog pa yun eh. So, alin samo ko. Damo ng kulubot. Di rin mabaligya per kilo. Tumpok na lain eh. Tumpok only na lang. So, hindi na tumaano. Hindi na may tawag nito may per kilo. Tumpok na lang. Shout out sa the viewers at 14 thumbs up. Shout out. Sir Sunny Sands, TV official, thank you so much po. Ingat po kayo lagi. Salamat sa ingat sa trabaho niyo po, ingat. Isang security guard po kayo, Sir Sunny Sands TV. Si Sir Sunny Sands TV guys, official from Soward Family yan. Kaya salamat po sa Soward Family sa inyong pagsuporta sa Mark Yuwaray TV lang po. Wala, di duman. Wala. Ano ba? Alis na tayo. May Melody, shout out. May huli lang. May susano siya eh. Mahal. Doon sa inyo, may susano. What's up, guys?
Ay, shoutout. Musapor. Musapor Bar 4. Shoutout. May huli lang. Galaw-galaw muna, galaw-galaw. May huli. Init. So very hot guys. Now, see that? See that please? May imdad kasi guys mga kawaray, kaya mabanti muna tayo kay pinagalaw-galaw tayo ng imdad. Paninda natin. Wala, no choice eh. Ganito talaga ang vendors. Hi Melody, thank you so much. Sobra init. Pumunta. Lanita. Buti tapos ka na kumain. Init. Ay, Samok, thank you so much. Masensya na kayo mga kawaray, kung malikot yung ating camera. Malikot ang camera ni Waray. May po kasi, may himdad. Kaya nagpapaalis. Sa gilid ng kalsada kasi kami nagtinda. Doon kasi sa Dumalay, sa loob, nandito ako sa may Quirino, sa may kalsada. Marami na kasi doon sa may Dumalay, punong-puno. So very hot, very hot, my friend. Hi, Saki. Shoutout. Hi, Saki. Hi, Saki. Hello, Saki. Hi, Saki. Anong tinda mo, kuya? Mais. Pantok sa manok. Di ba may maraming kang manok dyan, Saki? Ito, mais. Panat-panat. Tayo na lang. Palusot ka na rito sa aking live. Thank you, Saki. Saki, thank you so much. Salamat sa pagpasyal. Ay, nandito rin si Saki, guys. Thank you, Saki. Ay, huli. Kaya umabante ako. Mais lagitan, tsaka mais na dilaw. Oh, very hot, my friend.
friend. Oh no. Sa balat ay. Ang init mga kawaray. Grabe. Kawawa yung mga mais. So viewers at 15 thumbs up shoutout sa inyo guys. Salamat po sa pagpasya. Walang shoutout kay Saki. Kala ko may mangga. Di pa pwede bukas pa may. Ayun siguro mamaya ang karitan. Palitan ko ng gulong. Pagsasamahin ko mamaya palinda na to. Ano ko lang, may edad. Baka mamaya marami ng comment to. Ito naman mabasa. Guys, pin natin si Saki. Good friend ni B-Boy TV. Yan guys, nakapin si Saki. From ano? From Laguna ba yun? Super hot gar. Hi Ma'am Melody, morning po. For viewers, shout out. Ma'am Melody, thank you. Ay, Ma'am Melody, Ma'am Maribik. Ma'am Maribik, morning po. Thank you so much. Tagluban, maraming salamat po. Tumalay. Very nice there. Para sa 6 viewers at 16 thumbs up lang. Guys, yung hindi pa nakakonek kay sa akin, please connect naman po. Init. Para tayo ditong bangaw. Hintay lang kita maglagay. Hintay lang kita.
Kaya lalabas yun? Ay, bonsai, salamat. Atin ay dati, na. Mamay na. To viewers at salamat po sa mga pumasya. Boss, Korea. Thank you so much. Hi, Ma'am Mais. Mais na kayo! Mais na kayo! Ay, Samok TV, shout out sa'yo. Hi, viewers. Salamat sa inyo lahat, guys. Samok TV, baka hindi ka pa nakakunik kay Saki Kitchen Farm. Please connect naman po. Good friend para B-boy. Mabait yan. Saki. Mais na kayo! Oh, 20 na lang. Oh. Ano mo sa manok? Ako pa. Ano nagpala? Ano nagpala? Nagpala ba si Kuya Jobber Sniper? Ano yun, ano? Samantha? Hindi ko maintindihan.
Nagpala ba si Kuya Japper Sniper? Kuya Waray? Kaya ulit nga po yung ano. Yung ano nagpala. May nagpala. What? Purit nila yung ganun. May bayo. 70 to daddy. 70 to po. 70 na lang. Meron tayo 900. Thanks so much, Lord. Hi, Sir Sanisan TV. Kagidan po. Thank you, Samok TV. Salamat kami mo pag pag-connect kay baka naka-live yun si sa akin ngayon. Check mo nga. Samok TV. Kailan ka ba nagla-live Samok TV? Sir Sanisan TV. Official, thank you so much. Shoutout sa 5 viewers, 17 thumbs up shoutout. 1 p.m. to 3 p.m. ang live. Sige. Parang nakapasok na ata ako sa live mo eh. Ay, hindi ba siya nakalaga? Thank you. Yun naman natin ito si Sam. Guys, puntahan natin ito mamaya si kaibigan Samok TV. 1 p.m. to 3 p.m. ang kanyang live. Baka hindi po nakadikit dyan. Sir Sanisan TV, baka hindi pa po nakadikit dahil Samok TV, please naman po. Pakunin naman po. Si Sir Sanisan. Alam mo. Oh no, I got it. Hi, Dana. Dana's Vlog, shoutout sa iyo. Welcome back ulit. Nice to see you. Ma'am Dana. Ma'am Dana's Vlog, hello sir. Thank you so much, ma'am. Salamat sa pagpasyal po. Si Dana, Miguel of shoutout po. Yahoo, good morning po. Shoutout to all. Thank you. Ma'am Dana's Vlog. Maraming salamat po sa 6 viewers natin dyan. Thank you so much.
Los. Los, morning. Thank you so much, Los. Bye. Thank you so much, everybody. Thank you so much, everyone. Thank you so much. Sige lang, sige lang. Six viewers para sihit nga maitunga ni. Tunga ni Samok. Di marasa ko dito. Rasa-rasahan pagkunaw. At mauran. Ikaw. Marasa ko lang sa may. Mauran marasa. Six viewers, shout out. Ingat Mark, I have a great day. Thank you so much, Sir Los CPT. Los CPT. Tama ba? Los CPT. Ay, Kabishi! Kabishi! Kabishi ko, baka hindi ka pa nakakunik kay Samok TV. Paki-wish ko rin naman po. Connect each other guys, para masaya. Magmahalan. Pag magsiraan, aray ka. Magmahalan tayo dito guys. Mga kauray, pag magsiraan, aray ka. Guys, mute lang natin ito.
Magkatabi na lang ako. Samok TV, shoutout. Ay, Mark Harm, Masangkay TV, shoutout sa'yo. Mark Harm, where are you from, my friend? Ay, Sangkay Matthew, hello, kumusta? At wala si Boy Boy, chat room. Shoutout. Shoutout sa'yo, kumusta ka? Guys, yun na si Samok TV, kung hindi pa kayo nakakunik, please connect. Sangkay din natin yan, waray-waray din yan, waray-waray. Please connect naman po. Para naman tayo makatulong tayo sa ating mga small YouTuber na tulad natin. Tapos lang magpinta ng tayo. Okay. Hindi po masangkay macho. May gagawin pa kayo. Ano lang ako, hintay-hintay lang tayo sa ating mga kaibigan dyan na pumasok. Yung dollars na pinalipad sa akin ng gabi yung kahapon niya, hindi pa dumarating sa akin yung iba. Shoutout sa 7 viewers at 19 thumbs up. Thank you very much sa inyo lahat. Love you all. Samok TV, mayroon ako iligid. Wait ka lang. Mag-change lang ako. Mag-quit account lang ako. Mamaya yan, papasok ko bukas sa Rayco. Samok TV, nakikita ko sa'yo ha. Thank you so much. Ay, nakasapasok na ako sa live mo. Ako mag-iwan ng bakat. May bonsai, ano yun? Nakikita ko sa'yo bonsai. May bonsai, shoutout. Busy yata si Sangkay B-Boy. Ano ka? Tindihin na lang natin. 6 viewers and 20 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Magbuhay kayo. Hanggang gusto nyo. Aray ko. Howdy, sorry everyone guys. Busy na siya, oo nga eh. Kaya mo siya. No problem, no worries. Huwag natin piliin, huwag natin ang sakay. And then lang naman yan lagi. Nakasupport naman lagi sa atin. Pag may ginagawa yan, huwag natin manawin. Para makatapos niya yung ginagawa niya. Baka napagalitan yun. Nagka-silent siya kanina. Nakamute pala yung ano niya kanina. JC Mitch Vlog, thank you so much. +1 po ako sa'yo, may didikit ako sa'yo. May Tigan account, Marky Waray. Guys, baka gusto nyo connect din kayo dyan sa aking Tigan account. Yung Marky Waray Mix Vlog. Salamat idol, no problem. Thank you so much din po sa pagpasya. 100 lang na yun. Ako talaga mais ko ngayon. Mama ko, wala sa 80 wala. Sa piso 80 okay, yung bangka. Ganda naman po yan. Tamis ko to sa... Dalawang kilo na ay? 2 kilo po?
Ilang kilo. 86 lang na eh. 86 po. Viewers, shout out. Pangako tayo ba? Pangako lang tayo magkasama. Done your second account. Idol. Thank you so much. Felix Vlog. Hey viewers, shout out at 20 thumbs up. Thank you so much. Where's Will? Shout out sa atin, big shout out sa atin sa super chatter natin si Will from Hawaii, UAC. Thank you so much my friend. Take care always and thank you for kindness. From Mark Yuwaray TV. Be careful always with your family. Viewers, shout out. Salamat sa inyo guys. Nakawin. Hi, Army Caporal. Thumbs up down. Thank you so much. I give you a moderator, my friend. Just a minute, 4 minutes. Army, last one po ako sa iyo ha. Thank you so much, Caporal. Kalimbang po, second account. Hi Karen, thank you so much my friend. From China, Karen siya. From China guys. Sintahin natin guys yung channel ni Karen from China. GC Mix Vlog. Good morning. Wow, quality ba? Ganda. Thank you sa inyo guys, mga kawaray. Salamat sa suporta nyo kay Waray TV.
Mark Waray TV, thank you so much guys. Jim, ay, murang-mura na yan ay. Yan naman sila. It's my training. It's coming. Chang, my training is coming. Six viewers. You're welcome, host. Thank you so much. Ito. I love sunshine after the rain, after the roar. I love sunshine. Hi! You're welcome, host. Thank you so much. Samag TV, maraming salamat. Army, Capital, Capiral, Capiral, shout out sa'yo. Disconnect each other, guys, ha? Live yun, love each other, love each other. Huwag kaalis nang hindi nagdidikitan para masaya. Para kung lumabas ka man dito, at least meron kang nadalang meron kang nadikitan or ikaw nadikitan para marami tayong subscriber makuha. Aray ka. 5 viewers at 22 thumbs up, shoutout. Pasensya na kayo guys, dikot na naman tayo kay may na naman imdat, diba? Tulak-tulak lang tayo para di tayo mahuli. Para naman kahit pa paano hindi po natin benta natin mga kares. 1K na ang benta natin na bawasan isang daan. 5, 6, 7, 8, 9. 900. 1,000 na may binigay isang daan. Salamat kay Sangkay Bonsoy, kay Grace, kay Sangkay Matthew, sa Wagtambay at King Tacloban. Maraming salamat. At B-Boy at Sagato, thank you so much sa inyo guys. Ano tininda mo? Mais po, Ma'am Army. Army. Tama ba, Army? Caporal. Yan po. Player to si Caporal eh. Dating player na Hinebra si Caporal yung apelido. Si Prince Caporal. Army, ito po ang paninda ko. Mais, dilaw at puti. Yun ang natin, mga kaibigan. Nagsisita na tulak-tulak muna. Huwag kasi mag-stay kasi wala man tayong binabayarang Marjan si Salvano, konti lang mais. Yung tira kahapon, tsaka yung kalahating puti. Ililipat ko yan mamaya dito pag wala na imdad. Pag-isahin kong kariton, dito ko papustuhin kay Ibok para kahit pa paano mabintahan. Palitan ko yung gulong yung kariton. Tayo ng paninda iba. Mais, masarap yan. Opo, napakasarap talaga to. Ito yung pinaka masarap kainin. Mais, lalo pag bago.
Oh, paglalong bigas, matamis-tamis. Manamis-namis na matamis. Masarap. Pwede nga gulayin tong white eh. Yung puti, ginugulay yan. Ginagulay na ako niyan. Yan ang mga kaibigan natin. Shoutout sa ating mga kaibigan na Indad. Sana hindi nyo kami damputin. Sitahin mo lang kami, sitahin. So very very hot. Everybody happy. I can feel lang walang ng init naman. Ang init guys. Super hot. Mas gwapo ka. Ano, kuha ba ng Ano? Ayaw ko. Kaya ako nagsasantol. mangga? Di rin. Hanggang hinog? Hindi, ilaw. Ayaw. Yan. Kung magtinda na. Wala namang pitasin na mais. Ako ano ba? Wala. Yun ako. Balik din ako dun sa aking pwesto. Inisa na malunggayaw po, masarap lalo yan. At yung words sa 22 tampak sarap. Hi Karen, thank you so much Karen. Guys, please connect Karen from China. Supporting friends. Taga saan ka? Taga ano po ako? Dito ako sa Novaliches ngayon naninirahan, pero ang probinsya ko po ay Tolosa Leyte from Leyte. Dami na bang benta? 1,000 pa lang, Sunny Sen TV official. Sunny Sen, thank you so much. Bali 1K pa lang po ang benta ko. Kunti lang naman mais ko. Yung 100 ay may binayaran ako. Ito 900. Army Caporal, humigalap shoutout sabi ni Sir Sunny Sen TV official. Thanks Sir Sunny Sen. Daming vlog ngayon ni Idol Japper sa bahay niya. Gumaganda ng bahay ni Japper Sniper. Sarap pumasyal doon. Makapasyal doon sa bahay ni Japper. Hindi pa naman maano yun si Japper. Nagpapaakyat pa naman yung pag sinabi. Doon pwede bang makisilip dun sa taas nyo? Yung akyat. Papaakyat doon. 6 viewers at 22 thumbs up. Shout out. Hi, thank you so much sa inyo. Samok TV, salamat sa pa-heart dyan. Ingat ka dyan sa ano. Saan ka ba ngayon Samok TV? Nasaan ka ba? Sir Sunny Sen TV. Sir Sunny Sen TV official. Anong trabaho niyo po? Di ba gwardiya kayo? Isa ba kayong gwardiya? Isa ba kayong magiting na gwardiya? Tugtog. Pasyal ka, gayahin mo si G-Tips naka-akyat sa bahay ni Idol G. Oo nga po eh. Opo, SG ako. Shoutout sa iyo sir. Ingat ka dyan sa iyong trabaho. Sunny Sen TV morning. Oo nga po. Please talaga si
GTits TV. Napaka ano niya, napaka bait. Kasi kahit pa paano, na ano siya ni Japper. Nakapag-live pa siya noon. Ang daming viewers noon eh. Nung nag-live siya ng gabi. Kasama niya sila Kabansot, Kabugoy. Ay, Kabugoy si Kabungot. Si Erwin Official. Ang dami niyang viewers sa ano live. Shoutout kay GTX TV. Naka-connect na ako doon, naka-subscribe. 7 viewers at 22,000 subs. Shoutout sa inyo. Matthew and Mommy's World. Biglang shoutout. Oh, mabait si Japper. Opo, super. Ilang beses ko na yan, Sir Sanisen, Miguel Hello, sabi ni Sangkay Matthew. Si Idol Japper, bali 3 beses ko na nakita yan, personal. Unang kita namin yan, kasama kasi covering worker. 2023 ata yan, 2022. Baka 2023 ata yan. Unang kita namin yan. Ang ginawa sa amin yan, hintay namin yan. Naabot kami doon ng isang buong araw. Doon na kami natulog. Nag-rent kami ng kubo-kubo para may matulugan lang kami nun. Kinabukasan, bumili ako ng damit, 2. Seward, yung Seward ng kulay white. Wala binili ko. Pinapirmahan ko kay Japper. Kaso hindi pa namin nakita, bandang hapon na. Mabuti na lang, nakita ng asawa ko eh. Yung asawa ko kasi updated kay Japper. Nakita niya doon sa notification na notify na pinapapunta kami, tinahanap kami ni Japper. Nagsibalik agad kami, nasa bus na kami, nasakay na kami. Ginawa namin, balik kami, ni pobreng worker. Pagbalik namin sa kubo, nakita namin, nagkaway si Idol. Oy boss, dito na, punta kayo rito. Pasok kayo. Pasok kami agad. Libre pa kami pagkain. Di pa nga sana kami pinapauwi nun eh. Ako baka next year, ako pupunta ng Bukana. Ikutin ko lahat mula Balay Tigi to Bukana in 2 days. Wow, sana all. Nakasubscribe ako sa kanila. Army. Oh, ano yan, si Japper. Pag ikaw nga napansin ka dyan, ako, swerte mo. Swerte yan lang talaga, mapansin ni Japper. Mangingiss na kami ni Sultlik at Tahaw. O, Sir Sanisen TV, tama yan. Napanood ko yung pagpunta nyo una at pangalawa. O, yung pangalawa naman, kontak ko naman yun doon si Matipo. Doon kami sa kanyang tinda-tindahan. Ano rin yun, di ako pumunta ron. Hindi ako pumunta ron sa mismong bahay nila Japper sa kubo niya. Dito lang kami sa may baybay, pero nagkaway-kaway lang kami habang nagbablog siya. Eh nakita kami ni Japper, ay sabi niya, nahihiya daw kami pumunta. Siyempre, respeto ba? Kaya pag kaya Japper Sniper, wag kayong magmadali, wag kayong papasok agad sa mismong bakuran ng bahay ni Japper. Kahit doon lang kayo sa labas ng muna niya, parang gate nila, hanapin nyo na lang. Kasi lalabas naman yun. Pero kung pupuntahan nyo yun doon sa mismong bahay nila, papasok kayo diretsyo, hindi kayo papansinin yun, hindi kayo lalabasin. Mas magandang maghintay lang kayo, kasi lalabas naman yun. Oo nga eh, tama ka Ma'am Er. Wala akong sablay sa vlog ni Idol at live. Diba, repliko na lang. Ganun po. Maganda naman. Ako kasi, isa meron akong hindi napapanood yung mga vlog ni Japper kasi siyempre, marami tayong inaasikaso. Nabisi rin tayo ng mga nakaraang buwan na nare-reels sa ating Facebook. Sir Sanisen TV, baka hindi pa kayo nakapalo sa aking Facebook. Please follow ka naman, Mark Joselbano. Nakapalo sa akin doon si Jerwin Official, Tahaw, at si Matipo. Sarap doon, maggalagala sa Bukana. Makakarami ka ng vlog doon.
Eh pag bumalik nga ako dun, tulog ako dun mga isang araw. Para mahaba ang vlog. Gawa. Hey, maeste. Tama ka, ayaw ni Idol Jeff na alang abiso sa pagpasok sa gate at pag-video sa bahay niya. At lalo na sa mga anak. Oo, tama ka. Hindi ka pwedeng hindi kayo pwede basta pag pumunta kayo kay Japper, kailangan magtanong-tanong ka muna sa mga niya, sa mga kanang kamay niya dyan, mga kakilala, mga kaibigan niya dyan. Respeto, ika nga. Oo, tama po. Respeto ang kailangan doon ni Japper. Mas papansinin ka nga ni Japper nun pag nakita mo siya, kahit malayo ka, hindi ka lumapit sa kanya basta-basta, pero kumawahi ka sa kanya. Mas siya pa yung mismo ang pupunta. Kasi siyempre, naisip niya yun, baka naiiyak ka pumunta sa kanya, sa naiilang, ganun. Nung kami nga nung pangalawa namin punta ron, kaya pumunta kami ron kahit napakalayo. Galing kami Santo Tomas, Batangas. So, ilang gastos malaki rin ang ginastos ko doon sa pamasahe, pero naman, deserve naman. Kahit pa paano, nakita ko naman si Idol, nakagawa ko ng vlog, 2 vlog. Kahit maliit lang ang views, okay lang yun. At least na-meet natin yung Idol ko. Nahiya lang kasi ako mag-video noon habang nagbablog siya eh. Kaya pinutol ko na agad. Pinatay ko yung vlog ko kasi siyempre nakakaya. Nakikita tayo ng mga solid subscriber ni Japper na sober. Sabihin yun, nangagaw ka ng vlog ni Japper, wala ka respeto. Alam ko naman kirakis ng mga subscriber na Idol eh. Yung iba lang dyan yung iba. Pero yung iba hindi naman. Hindi naman ganun ang isip. Masarap dun bumasyal kay Japper, guys. Ito lang, mga kawaray. Napakasarap bumasyal dun. Mababait ang tao. Napagsabihan ka nga ni Idol na bakit di ka nag-video o mag-vlog. Doon ako umanga sa kanya. Pero mas maganda yung sa kanyang magagaling yung panin ko. Sabihan ako noon. At sabi niya sa akin, bakit tayo mo vlog? Sabi ko, si Idol, nahiya kasi ako eh. Pero nung wala na siya doon na nagba-vlog na siya sa iba. Nag-vlog na ako ron. Kasi ayaw ko kasi makita ako nagba-vlog ako na nagba-vlog siya ba bash. Tayo ng mga ibang subscriber. Tuwan-tuwa yung asawa ko kasi first time niya nakita si Idol. Napakasulit yan ni Maria Picalas. Napakasulit yan. Subscriber lagi yan nasasabay. Ngayon sa bahay, yun ang pinanonood lagi. Lahat ng vlogger. Kay Kapanalig, kay Tim Kanuto, kay Japper Sniper, kay Kanoli. Kapugoy, kay Kabansot, kay Jerwin. Sinabihan sabihin ng iba, sinasapawan mo si Idol. Oo, tama ka dyan. Kaya yung pangalawa namin punta ron, pag-vlog niya na lumapit na siya noon, hindi ko nga pinakita gano'n siya noon eh. Kunti ang clip lang noon eh. Tapos nung pag-alis nila, papunta na sila ng isda, naglaot sila noon, ako noon. Nag-video pero hindi siya naka-vlog. Nahiya nga ako nun, baka kasi lang siya pag-vlog kasi nandun ako nagba-vlog. Nalibang ako. Saan? Tagal mo pumasok, mag-end na rin ako mamaya. Ayan na, si partner. Okay. Wala yung mga mo dito. Kung kalamay mo, naka-VG lang. Kasi wala ka, saan kayo dito. Thank you, Sir Sunny Sen TV. Salamat sa akin.
Magandang usapan. May topic tayo about kay Idol Jagger. By the way, nagugutom ako, kakain muna ako. Kanina pa ako nagugutom, nararamdaman ko na yung aking mga bulati sa tiyan na nagwawala. Bok, bahala ka na dyan, 90, tsaka 100. Sana hindi bumalik ang ingkat. Saglit lang naman mga kain. Kain muna ako mga kain. Dito mo. Pinamok. Kain lang ako, gag. Sama ng tingin mo, boy, ah. Hoy, makain ka. Hoy, makain ka. Paalam na waray. Paalam na waray. Ingat. Sana makaubos ka. Paninda mo. Ingat, God bless. Thank you so much, Ma'am Sir Sanesen TV. Lagi na kita isasama sa akin mga videos. Thank you so much. Lagi kita isasali doon sa akin video. Thank you. Ingat po. Sige, ingat ka po. Maraming salamat. Ma'am Melody, hello. Piboy TV, 23 likes. Thank you. Samok TV, shoutout. Ma'am Maribik, maupod kami, Mark. Sige, kakaon ako, nakagutom na. Ate Mel. Andiyan si Ate Mel. Ate Melody. Kain tayo. Hi Barbs, welcome. Hello Barbs, thank you so much. Malali Samok. Ano ba maulam dyan? Ayun na lang yung manok. Ayun pala. Yung ano, Bicol Express. Wala namang Waray Express dyan eh. Ano, yung musura. Hari man, kanon. Hari ano, Bicol Express from Waray. Nagutom ka dadaldal. Parang hindi dadaldal eh. Andyan si Sir Sanisen TV. Eh wala ka naman. Wow. Ano? Nicole Express. Sumasablay na si Sangkay ngayon mag-type ng mga ano ah. Sige Mark, hi huling nok mo Mark akin. Sige po Ma'am Maribik. Kain lang ako guys ha, saglit lang. Tacloban Express, wala. Bicol lang. Kain kayo, kain. Nakulaw ako sa iyo. Sinabi mo pa, B-boy. Will is sick. Sorry, he's not coming today. Okay lang yun, sakay. Sabihin mo sa kanya kamo, pagaling siya.
Huwag mag-soft drinks, lalo ka tataba. Aray ko, tabaan. Wala, paya pa ako. Sa camera lang, akala mo matawa. Huling kain, huling ano, subo, kay Ma'am Melody, Ma'am Maribel. Dapat ako prito ko to eh. Prito pa. Tapos ka na kumain? Yeah. Tapos na, bonsoy. Isang kanin lang kinain ko. Ako kumakain ng dalawa. Pag-inom. Pati yung huling lunok at pag-inom atin. Kuya B-Boy, shout out. Kay Matthew Mabuong. Lapit na ako mag-in. Maya. Hindi na lang. Main, kumain na kayo, Main. Mami, I love you, sabi ni Marvick Budget. Bagsak si Kuya. Iniba ni B-Boy. Ay, wait na, shout out. 7 viewers. Main, kumain na kayo, Main. Mark yan. Bagsak si Kuya, oh. Kita sa camera nun. Wait, tawag ka. Tapos na. Salamat sa patambay. Yung ulam ay niluluto mo na? Samok TV, thank you so much sa 7 viewers. Maraming salamat sa inyo guys. 1 hour and 28 minutes na tayo guys. Ano na lang, 32 minutes na lang.
32 minutes na na pagsatsaga nyo, ma-end na rin tayo. Wala Ricardo. Oh, sige. Lagyan natin ng ano, May? Ng paanong baboy. Uwi rin ako mamaya kung magluto. Maria Pay, malapit lang ang bahay nyo sa tinitindahan mo. Kung malapit lang Sangkay, pumunta ka nga sana dito eh. Kapag nakapag-vlog sana. Malapit na yung padasal ni mama ko. Ngayong August 19. Malapit lang din pala sa birthday mo Sangkay. Kaya pinaharap ko muna ng camera para makakita kayo ma-excel na rin. Wala Sangkay, sayang. Pero mayroon pa naman mga next time. Wait lang tayo guys, may tugtog. Marami pang araw at oras para magkita tayo. In Jesus' name. Thank you, Sangkay. Tawid lang, Kuya. 8 viewers at 24 thumbs up. Shoutout po. Maraming salamat sa inyo, guys. Salamat sa grupo ng ating kaibigan na si Giver TV. Yung Tacloban, maraming salamat. Grace, at Sangkay Matthew, Ma'am Priscilla, wala eh. At shoutouts din sa Things Forward. Okay, malapit lang pala. Malapit lang Sangkay. Bili natin, Mike.
Shout out sa 5 viewers at 24,000. Maraming tao ngayon pero baka bukas ang mabili yan. Sana mabili bukas. Ermi Caparal, shout out po. Maraming salamat po, Ma'am Ermi. Thank you so much. 6 viewers at 24,000 shout out. Maraming salamat sa inyo guys. Support up. Seven viewers at 24 thumbs up shout out. Bonsoy, Bonsoy. Salamat sa pagtambay nyo guys. 1 hour and 37 minutes na tayo guys. Kunti na lang. End na rin tayo. Samok TV, maraming salamat sa Samok TV. Ang kanyang live mamaya 1 PM to 3 PM. Sana mapasya. Ay! Welcome, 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 welcome. Eva, shout out. Hello Mark, hello po. GB's Mix Vlog, welcome back my friend. Pin kita tol. Guys, kaibigan natin yan sa dati nating grupo sa ano. Kay Ma'am Helen. Shout out kay Ma'am Helen. GB's Mix Vlog guys, please connect. It's GB's Mix Vlog from Burias Island. Mga kaibigan natin dyan sa Tagtacloban. Mga kaibiboy. Ano? GB's Mix Vlog tol. Salamat sa pagpasyal. GB's Yahoo. GB's musta na? Sabi Bonsoy. Tusok tol, thank you so much. Tol, tambay ka muna dyan kahit saglit lang. Ano natin yung ano mo, padagdagan natin ng ano. Team Tacloban, please connect please. Kay GB's Mix Vlog, Ma'am Eva, Ma'am Maribek, Ma'am Melody, at Ma'am Gemma. Please naman po, paano naman po ako sa aking kaibigan na from Burias Island. Ano ang tinda mo ngayon? Ano po, Ma'am Eva? Mais pa rin, mais. Ano? Guys, please connect naman po kay kay sa akin kaibigan na si GB's Mix Vlog, from Burias. Long time no see ah. Oy, Bonsoy, wish you love you, mwah.
Sabi ni GBs. Tol, salamat sa pagpasyal. Thank you so much, Tol. Ingat ka dyan, saan? Dalawang channel yan ni Gilbert. Una yung channel Gilbert Mix Vlog. Ngayon, GBs Mix Vlog. Iba yan. GBs Mix Vlog, Yahoo. Sabi ni Eva. Kung Tacloban, please connect po. GBs Mix Vlog para na mapuntahan ko kayo. Hello, Bonsoy. Sabi ni Ma'am Eva. Ma'am Eva, thank you, Ma'am Eva. Salamat po. Ingat po kayo lagi. Salamat sa group ni Sakay B-Boy sa mga mag-suporta sa akin. Minsan na tol, minsan lang makasupport. Nahihirapan na kasi ako sa load ngayon. Naku, ikaw pa mahirapan sa load. Magpa-wifi ka na kasi. Ibis Dan Boom. Thank you Sakay B-Boy. Ingat ka rin. Guys, paano naman ako, palablab naman ako, palambing naman ako sa aking kaibigan na si GB is Mix Vlog. Portahan naman natin yan. Hey, bahay, musta po? Sabi ni GB is Mix Vlog. Eight viewers at 25,000 saksa raw. Ay, Tita Eva. Tol, dyan ba si B-Boy ko? Oo, nandyan, yung si B-Boy. Ibi nandyan. Nakakonik na sa'yo, Tol. B-Boy, hanahanap ka. Nandiyan si B-Boy, yan ang ano namin. Yan ang head namin sa aming group. Sumali ako sa nila. Saling pusa. B-Boy TV. Salamat. Salamat to sa pagpasya lang. May biyahe ka ngayon? Andiyan pala si B-Boy. Salamat po. Aray ko. Hindi mo nakikita. Andiyan lang. Nakakonect na sa'yo. Nakadikit na daw. 7 viewers at 25 thumbs up siya raw. B-Boy ko, tusukin mo naman ang ako channel ko pala. Aray ka. 7 viewers, shout out at 25,000. Tapos na GBs ako naman, tusukin mo, isagad mo. Tapos na GBs ako naman, tapos tusukin mo isagad mo. Aray ko ha. Shout out tol, salamat. Na-reuse yung itong channel ko. Na-reuse yung itong channel ko, tol. Kasi nawala na akong gana dito. Bakit? Paktay tayo diha. Salamat to, salamat ah. Ala, sabi ni B-Boy. Salamat sa inyo guys. Sagad na B-Boy hanggang Kuwait. Aray ka. Ang layo narating ah.
malakas ang bintahan doon, matumal nga to. Kunti lang talaga mais ko ngayon. Hindi ako nagkuha ng marami. Dahil sa kong paninda, sa kong kariton, mayroon marami yun. Bagong ano paninda. Ito, ano na to, luma. Kahapon tira. Pininda ko, tira ko kahapon. Bonsoy, Muama, Chup-Chup, Muama, sabi ni GBS Mix Vlog. Wala kang biyahe ngayon, tol. Hi, Ma'am Malo Parts! Hello! Musta po kayo, Ma'am Malo? GBS Mix Vlog, please connect, Ma'am Malo Parts. Tol, salamat, tol, ha. Bonsoy, patusok ka rin ba? Guys, nandyan si Ma'am Malo Parts from, Canada. Ma'am Malo, thank you so much, Ma'am Malo. Tol, wait lang, ha. Ano ko muna to si Ma'am Malo. Pin natin. Pin ko lang si Ma'am Malo, guys, ha. Super chatter natin to si Ma'am Malo, guys. Nabait yan. From Canada. Ma'am Malo, thank you so much, Ma'am Malo, sa pagpasyal. Pin kita. Ma'am Malo, nakapin na po kayo. Hi, Barbs! Sige, tol, no props. Thank you, tol. You're welcome. Yan, guys, nakapin si Ma'am Malo Parts. Tol, GBS Mix Vlog, baka hindi ka pa nakakonek kay Ma'am Malo, please connect naman. Ma'am Malo, baka hindi pa rin po kayo nakakonek kay GBS Mix Vlog. Please naman din po, pakonek. Ano lang po tayo, bigay-bigayan lang. Thank you so much. Ma'am Malo, salamat sa mga panahon na palipad mo sa akin. YT, thank you so much po. Ingat ka lagi dyan sa Canada. Take care always and your family. Mega love shout out. Oh, Boy TV. Hi, Boy TV. Ma'am Malo, thank you so much, Ma'am Malo. Anong bonsoy? Nasaan mo ba tusukan? Guys, nagbabasa si Ma'am Malo ng kanyang channel. Sana mapuntahan natin. Kahit thumbs up lang po, pwede na, or ticket. OTW nakapin, tol. Thank you, tol. GBS Mix Vlog. Maraming salamat, tol. Ano yan? Super chatter natin yan si Ma'am Malo. Dati natin mga taga-pakyaw ng ating paninda nun. Siyempre ngayon, nagpahinga muna si Ma'am Malo. Ano muna siya ngayon? Lilo kasi. Siyempre mahirap naman ang buhay talaga pag GBS Mix Vlog, good morning. OTW, thank you, Ma'am Malo. Salamat po, Ma'am Malo Park. Salamat po sa suporta. Ay, kabishi ko, please tusokin mo na nga muna si GBS Mix Vlog. Tusokin mo si GBS Mix Vlog at si Ma'am Malo Park, kabishi ko. Babalikan ka nila yan. Ay, Barbs, GBS Mix Vlog, yeah, I connect to you. Thank you, Barbs. Thank you so much, Barbs. Good friend from Barbs. Where are you from? Where you from? Barbs? From India? Ako short, tusokin din nila. Ako, haray ka. Ay guys, pag tinosok kayo ni Kabish ko, pakitusok din siya ay Kabish ko. Ay, USA. USA. Thank you so much, Ma'am Barbs, for support my YouTube channel. And pagko-comment, ayun lang, tanggal tayo. Pagko-comment, Tagalog agad. Bawi ka sa akin sa pag-uwi ko. Sasadyain kita dyan sa nabayan. Thank you, Ma'am Malo Parts. Sana po magkita tayo in person, Ma'am Malo, from Canada. Thank you so much. Ingat ka dyan po, Ma'am Malo. Barbs, thank you so much po. TW na kay Barbs. Guys, love each other, guys. Sabi pa nga ni B-Boy Sangkay. Love each other para wala nang tampuhan. Aray ka. Dan tusok na po sila. Pati si Ma'am Malo Park, natusok na ako. Yung nakapin. Mabait yan na si Ma'am. Ay, B-Boy TV. Tawag ka dyan. Tusokin niya, sabi nga ni B-Boy, love each other. Para hindi maubos. Aray, wala na naman akong load. Ano ba naman itong mahala eh. Pag wala na akong load, pag nag-loading to, ibig sabihin, end na yun. Ma'am Malo, thank you, Ma'am Malo Park, sa pagpasyal. Nihintay ko lang umabot ng 2 hours ang aking live. Malo, connected to you. Thank you, Ma'am Barb. Thank you so much, Barb.
for connect to my Ma'am Malu from Canada. Thank you so much. Take care always, Ma'am Barb, and your family. God bless. Thank you for kindness. Aray ko, Inglesero na si Waraya. Dan na po sa nakatusok. Tusukin din po nila ako ha. Sige, papasya lang kanyan, kabisi ko. Huwag ka mag-alala, babalikan ka, babalikan. Hi Ate B-Boy, I miss you and I'll always love you. Ba't walang video si Barb doon? Min niya ba yan? Opo, min niya yan. Puro lang si Ma'am Barb. Share lang po siya. At di ba ito siya gumagawa ng video, wala pa siyang mga content. Pero hayaan mo lang kasi nagpaparami pa lang siya ng kanyang subscriber. GBS Mix Vlog, what's for ipad ang pangarap ko. Connected God. Thank you Ma'am Malo, maraming salamat Ma'am Malo. Thanks so much Ma'am Malo. Seven viewers at 21, 20. Ba't 21 thumbs up na lang? Ba't nagkaganon? Kanina 24. Ba't nag-21 thumbs up? Aray ko, mabawasan. Dan dikit na po wala. Thank you. Kabishi ko. Maraming salamat. Nabawasan ng 25 na to, ang thumbs up ko nabawasan. Ano nangyari? 1 hour and 50 minutes, 50 minutes. Samok TV, thank you Samok TV. Samok TV, please connect GBEs at Ma'am Malu Parks. Kabisi B-Boy, mwah. Thank you sa kahit, Tol, thank you Tol. Tol, GBEs vlog. Maraming salamat Tol. 8 viewers at 21 thumbs up na lang. Bakit nabawasan ang aking thumbs up? Ano nangyari? Loko? Bakit nagloko to? Tanghalian na kasi yung Kuya Mark. Busy na sila sa lunch time. Sige po. Kabisi Dan connected. Thank you Ma'am Malu. Salamat sa support. Nilagas Tol kasi umalis agad si Bunsoy eh. Thank you sa pagpagpikit. Oo nga, 24 na to kanina. Pansin nyo rin, di ba? 24 na yan, nawala. Nabawas ng 3. Aray ko, nangyari. Naglagas. Pati naglalagas na rin. Thank you sa pagdikit. Maraming salamat po. Bunsoy, wag mong baklasin ang tusok ni host. Kaya aga nawala eh. 24 thumbs up na yun, naging 21 na lang. Aray ko, nyari. Nagkano ata si Lolo Nagagalit GBS Mix Vlog, watch for where na you with Bakas and connected. Thank you, Ma'am Malu. Mark, naglilinis si YT kaya ingat, lalagasin yan. Oo nga po, Ma'am Malu, thank you ng marami. Oo nga po, Ma'am Malu eh. Yan yung iniisip ko eh. Ano ngayon, si Lolo hindi pa nga pumasok yung revenue ko eh. Yung pinalipad kagabi, kahapon ni Will, ni isang kay Grace, hindi pa pumasok ngayon. Ngayong Diyos, Ma'am Malu, thank you ng marami.
Hindi pa pumasok yung aking revenue. GBC Mix Vlog, shout out. Welcome. Lalagas mo. Tabishi, thank you. Ako nga tol na short video lang, na-reuse ang music. Strict ata ngayon na si Whitey, no? Seven viewers at 21 thumbs up siya lang. Thank you so much guys. Sa kay B-Boy. Bart, thank you. OTW. Thank you Mama Lu. Guys, maraming salamat sa suporta nila sa kay B-Boy at big shoutout sa ating super chatter na si Will from US, Hawaii, UAC. Thank you so much guys. Meron na tayo $100. Aray ko. Sangkay B-Boy, thank you Sangkay. Na-reach na natin $100 guys. Yo. Hi Nay, thank you Nay. Sangkay B-Boy, thank you. Very welcome Malu. Barb, it is your main channel. Main channel ata ni Ma'am Barb yan, Ma'am Malu. Ma'am Malu, nanonood po ako sa mga videos nyo. Nandun na minsan ako sa live nyo. Yes, I only have one video. I think I just haven't done any videos, just support everyone on my community. Oo nga po, si Ma'am Barb, sinishare niya sa community niya yung aking mga live sa ibang mga pinapasukan niya, sinishare niya po yun. Marsipagan mo mag-watch ng mga video ko sinong support sa iyo sa mga palipan at hindi. Mamalo po, lagi po ako nakasupport sa mga ganyan. Na hindi ko naman inaano yan, hindi ko naman po binabaliwala yung mga tulong nila at binibigay nila. Pag tuwing nagla-live din po sila, nanonood ko yan. Lalo na pag nasa bahay ako, winawatch ko po yung mga video nila. 7 viewers at 21 thumbs up sir. Good job. Thank you Ma'am Malu. Sa'yo rin Ma'am Malu, lagi ako nakaano dun sa'yo, mga videos. Pero hindi naman lahat, pero nandun ako sa ibang video. Uber TV, OTW. 1 hour, 7 minutes na tayo guys. Mag-end na tayo, 3 minutes na lang, mag-end na tayo. Salamat sa suporta ng Team B-Boy natin dyan. Isang kay B-Boy. At Ma'am Malu, GBS Vlog, shoutout sa tol. Ma'am Barb, thank you so much. Karim from China, thank you so much my friend. And
Kung hindi lang ako busy, kaya di ako bawi sa inyo na para makapanood ng mga videos mo. Di mo kayo mga kawaray, para naglolo ko tong aking ano. 27 thumbs up na guys, alay ko. Seven viewers, salamat po. At 7 viewers at 27 thumbs up, salamat. Mamalo, maraming salamat po, Mamalo. Ingat po kayo lagi dyan sa Canada. And Barbs, thank you so much, Barbs. Ingat din. Take care always. Mag-out na rin tayo mamaya-maya. Guys ha, thank you so much sa inyo. Guys, yung nakapin, please connect po. 7 viewers. Yung Tacloban, maraming salamat. Grace, thank you Grace. Ma'am Matthew, Sangkay Matthew, thank you. Sangkay Grace, Sangkay B-Boy. At Team Tacloban, maraming salamat. Samok TV, shoutout. Salicent TV, thank you po. Maraming salamat sa inyo. EBAs, thank you thank you Ton. Kabishi ko, thank you. Ermi Caperal, thank you so much. Mag-end na tayo guys. Paano ba yan? 6 viewers. I'm going to end my live stream. Thank you so much everybody. I love you. Hi muna kayo. Magbabay na kayo. Mag-out na po. Thank you so much sa inyo guys. Maraming thank you. Ingatan nyo ang iyong mga channel. Okay, bye-bye for now. God bless. Mamalu, thank you so much, Mamalu. Ingat ka po lagi po. Sana magkita po tayo. Malaking blessing. Please na po sa akin yun, mamit ka ng in person. Thank you po. Salamat po, Mamalu. Diba, dumi ng kuko ko. Mais. Thank you po. Barbs, thank you po. Malubli. Blessing to you. Thank you. Guys, paano ba yan? Alis na ako. Sangkay Bigoy, alis na ako. Nag-out na ako. Baka mag-live na si Ma'am Sangkay Macho. Please, tayo doon. Transfer tayo doon. Mag-in na ako mamaya-maya. Ha? Bye-bye. Salamat sa inyo guys. Suporta. Grace, Sangkay, Bunsoy, ingat. Bye-bye na. Tapos na ako mamaya sa live nyo. Bisi-bisihan si Waray. Bye ka. Bye-bye. Tol, Sangkay Tol. Maraming salamat Tol. Tol, baka man gusto mo makapasyal kay Matthew and Mami's World. Sangkay Matthew, pakibaba ka yung bahay mo dito. Yan si Bunsoy Tol Oo, nandyan. Binaklas niya, like niya. Bakit? Nag-away ba kayo siya? Bumalik na bumalik na 27 thumbs up na guys. Ang kay Matthew, nandiyan ka pa? Matthew! Para makapasyal dyan si GBS Mix Vlog. O ikaw GBS ha? Sangkay Matthew, nandiyan ka ba? Guys, may papakita ko sa inyo. Wala si Bibo eh. Guys, thank you so much sa inyo. Kanina tol. Ito yung ko. Guys, na-reach na natin yung $100. Thank you so much sa suporta ni B-Boy. Sana ko punta tol kay Bunsoy. Hindi, kay Sangkay Matthew. Di ba print tayo sa Messenger? Send ko na lang yung link mamaya sa'yo. Guys, so na-reach natin yung $100. Thank you so much. Thank you Lord sa mga taong nandyan. Lalo na kay big shoutout ba? Yahoo, congrats tol. Dahil kay yan. Dahil kay B-Boy TV. Sabi ni B-Boy mag-live ba ulit sa wakas, nababuo mo na rin. Wow!
Thank you, Bunsoy, Sangkay. Thank you, big shoutout pala kay, kay Will from Huawei, USA. Thank you so much sa, friend, good. May sakit siya ngayon eh. Take care always and good. Thank you very much for kindness. Thank you so much, Pira na. Pira naman tol. Okay, di, ko rin to. May pagbibigyan din tayo nito. May paglalaanan to aking sasahurin. So, paano ko to sa aking kapatid? Padasal ng mama namin sa August 19. Kung hindi ko mamasahod to ng ngayong August, at least meron akong pang-abuno sa aking pagiging puhunan doon kung babawas. Ilang buwan hindi ka nakasahod? Mula nung April, May, June, July. August na ngayon, 5 months. Ang pugi, bango-bango naman ang TV ko. Tagay mo na yan, tol. Hindi, tol. May paglalaanan to ang aking sasahurin. May ako nito, may pagbibigyan ako at papadala ko yung iba sa aking kapatid sa padasal ni mama. Tagal din, opo, matagal nga eh. Tagal ako nagtambay eh, hindi ako gano'ng nag-live na maayos. Wala na. Sangkay, tol, DPS Mix Vlog, pasyal ka na mamaya rin kay, kay Chris. Mamaya mga alas 2, mag-live. Kay Sangkay Macho, wala si Sangkay, busy yata. Okay, tol, congrats ulit. Tol, sige. Sige na, babay na, out na ako. Salamat sa Team Tacloban sa suporta, Chevy Boy. Thank you so much, babay na, out na. Salamat sa blessing, Will. Thank you, Will, sa blessing. God bless. Okay na, babay. Thank you so much. BBTV, salamat. Babay na, out na.